wala tas mas kay layo na 1 meter distance. Nadaan ako ang original cafe sirok sa Catholic Encyclopedia Volume 3. Nilabihan ako pangita nining matanga sa encyclopedia kay edisyon 1967 man eh. Doon ay gibago nga Catholic Encyclopedia yali year 2000. Wala, dili na mo pagka padayag sa kaligunan mahitungod sa Disyembre 25 natawhan sa Ginoo. Nako'y panghatag ninyo article na nako pero quoted sunod akong puhon tugod sa Ginoo tagan ta na mo ini. Ako na pa-enlarge ya Catholic Encyclopedia Volume 3 page 725. Daghan kayo ang katahak nga si Kristo wa matao sa Disyembre 25 tungod kay Disyembre tugnaw kayo dito sa Holy Land Heaven tugnawa kanya uwan og gilo sa mga magbalantay sa karniro kay paymaw sa anghel bangon mo nataho na sa pasungan si Jesus ang Kristo manunubos niya ang mga magbalantay sa karniro diya raman sa ingno na to hawan sa gawas wa sila ito slawm sa taguanan nilang unong ilo langob kadako kayo na mga lingkuranan na ibisahan sa pare ikaw manuna niya tuwa na wa na ibisahan. So di mahitabo nga Disyembre itugnaw kayo. Kaya dito man magbugway inon talang mga timan sa kawanan sa kaumahan mga magbalantes kami. So dili Disyembre. Muna pong nila. Ang mga sakop sa Islam, Muslim, ang ilang pagtuong nga it's not December but summertime. Tinginit. Kay pagbuwa ni Santa Maria sa pagpanganak, gutom na gid kayo. Huwag makaon. Manang giuyog na ni Jose ang kahoy na palma ba? Dakong kahoy na siya. Parang lubing doon mabudakong ilawas. Niya ang bunga ana, dagko pati alay sa itong kumagko, tagas. Niya maglambungay sa wala sa ito. Tubigon. Nindot kayo ang katamis, na itimpat yun tayong kaslo. Tubigon na siya. Ang ilang mga hotel sa i-groom na siya, itimpat yun. Dahil yung dagko kayong paakan na tubig. Tamis, mas kong tayo niya. Tubigon. Iuyog na niyo siya para matagak karoon makakaon daw sa Maria. Dates. Ang iyak, nga naman ko yan, dates. Malibot ko sa spelling niya, basta ang pronunciation dates. So, para sa mga Muslim, it was summer. Meaning, beginning. Bulagaon sa mga tinuod, kining ako man nang gisuwat as an article, pero kini ako ni maghatag ni next time puhon. Ato ni by large para madakong litra. Nga mo gyapon quotation from Catholic Encyclopedia Volume 3, page 725. Yeah, edition 1967. Unsa man gyud biblical speculation. Kamo usad nasa na sa isgutan akong reference Catholic Encyclopedia. Nga pagsulti ni San Zacarias sa templo kay maghalay. Lucas 1, 5-6. Di Zacarias halat sa templo atol sa turno ni Abias. Nanong ka, i-appeal mo yan sa turno ni Abias. Kuryoso ka ba? It was the time somewhat the period assigned to Abias
Jose, amin, Zacarias. Ang imong asawa nanamko. Wami nga manamko, nanamko na. Tungan sa pagsulti niya, sa kanya nanamko na si Isabel. Ingon si Zacarias, dili na tinuod. Tiguan ang kanyang asawa. Kapit na mo sa nagagos. Laya pa na sa langkay sa Korisma. Wami nga. Mura mo sa supugan, yung nakil, hindi ka tutuho, mamang ka, nangyara ka makasulti, katao na ba. Kinipunto nga atong tukiyon. Kay pagkitaon nung nahain na unsa ng pitsaha, unsa ng buwana, aton mo niya biyas. Makita ni mo dito ang narration of kining mga turno ba. Unong Kronikas 24:10. Unong Kronikas 24:10. Nga turno na biyas, ikawalo. Kung sakto na ito, iwalo ng buwan, March pa. Kaya 12 bigyan na po kayo buwan sa mga. Ato 12 sa tunay ka, kailang unang buwan, Nisan, Iya, Sivan, Tamos, Elul, Tisri, March ba, Kislev, Ibib, Sivan, Adar. 12 ka po buwan. Yung karang kabuwan, that is equivalent to March span, equivalent sa atong September. Ang sagot nila kuwan, isakyan sa tutuwa. Ang minsan nila, primero kuwan, Marso 15 na po sa 30. O April 1, 15. 15 days yan. Kaya ang ilang sa kabuwan, ato sa kabuwan, isakyan sa kabuwan, pero tagtuma, Marso 15 ito na. Ang buwan nga Marches ba sa ato, September na. Ikaw na sa September. Mao'y pagkagawa sa akin. Pista sa nang sa atonement. Atonement pumayat sa sala. Pero kay September ay pagkagawa sa akin nga manamkon si Isabel. Ya, unong kabuan pagbaybaw ni Angel Gabriel kang Zacarias, nga nanamkon niya asawa, miadto man si Angel Gabriel ni Santa Maria. Maria, nanamkon ka sa anak sa Diyos na mong Kristo manluluwas. Yan mga bilhin sa aman pagkahitabo, init, nawa magpahilap tigda lang. Gahong sa Espiritu Santo. Matuman. So, nanamkot sa Maria. Ipagawa. Ikan sa September. Nagyapot siya ito ng buwan. September, October, November, December, January, February. March. Nanamkot sa Maria. Sa Galatia 4, versikulo 11, si Kristo na tao, ubos sa balahon. He was born in accordance with the nature, law. Pila man kabuan ng panamko ng bata. Dahil matao. Siya. Sa nanamkon sa Santa Maria ni Batang Jesus, Marso, ug muihap ka og siyam kabuan, Disyembre gina. So Christ was born in December. Yang anong na 24 man. Kaya ka na day of atonement, Pistas atonement, magsugod ang pag-ili, Tisri 15. Yeah, siyam kaadlaw ang inang pagsaulog, 15 o 9, 24. So nanamkon Santa Maria, Marso 24, nanganak Santa Maria, Disyembre 24, yung kagabi yan, gabi man ikaw sa siya. Tarawa ng Lucas 11, si Jesus. Kaya nagpakita si Agos 11. Nagpakita si mga anghel, gabi, may bawa ang pagpalintay na tao na Jesus. So gabi, mausapan nilang pizza, ikalasay sa hapon. Sarili na December 24,
Pero kung muna ako nang isubin yung lugar kayo, pero may bunga. Kaya inining libro ha, anining encyclopedia, what I mentioned to you is mentioned here. Sa ito pagkatawa akong biblical speculation, yeah. Pero nakalikon yun yun nga si Jesus na tawag na December 25, ang census. Sa mga census, gamit sa Biblia, step patron. Listahan. Ang mga Hudiyo, ang lalaking babae, sugo na kaya na sa gobernador. Pilato, sugo na kaya na Herodes kare, palista mo. Bisan pagbubuan, bisan pagbubuan ng hilo. Palista kaya na sila. Nalista man. Si Jose, Maria, Jose, pagkatawag ni Jesus. Kislip, 25. Kanang kislip, December na. Muna San Cirilo sa Jerusalem, he was holding them. Kaya kanang o census, sa panahon ni Emperador Tito, nakaplagan, so sa kakaban, ang census, unang ipipika na. Kaya si Emperador Tito, ipadana niya ito sa Roma. O dito na dayan, na si Jesus na tao, December 25, pinagi sa census. Pinagi sa patron. O na San Cirilo, Santo kayo, ubispo Jerusalem. Kaya di ni daliwan sa pag-record. Di ni daliwan pag-deklarar sa mga pamahanawan. Census ilang saligan. December 25. O na iyang ihapit, sultan, sa tupapa si Pope Pope Julius, Papa Julio I, 347 to 4. Sa iyo kayo sa Papa, 347 to 450 to 440. Nanya, iyan yung Jerusalem. Pope, you have to declare the true death of birth of Christ, or else it will be annihilated, forgotten by the people. So, isuwat sa ito pa, gideklaran ka. Kaya December 25, huwag na tao ka Jesus. Tungod ni San Cirilo, obispo sa Jerusalem, Katoliko. Kaya sa ito pa, kaya dinigyan natin na nila, mahanaw na. Maglalis sa mga tao, may referensya. O yan, muna to, ang mga scholar, mga laong gunahuna, nakakaplag na si San Zacarias, biso sa templo panahon sa atonement. And that atonement is Tisri, ikibalay sa atong September. So therefore, in September, nakakot si Santa Isabel, unong kabuuan at trabaho sa hanggang Gabriel na si Maria Manampon, nanampon sa Maria Manampon. Yan kay siya man kabuuan ng justisyon. Pag-umos patahan ito ng tao. So, December, natao si Jesus. In fact, doon na ko'y Protestant Bible na karaan kayo, wala na masunod sa linyas ng Biblia. Pero one of the annexes, na yun, Jesus was born in December. Buwan na matangin pizza. Jesus was born in December. Pero kita nagbutat, pizza, tungkol na itong atonement. Sa panahon sa pagsaulog sa atonement, 15 sa September. Siyam kadlaw, ang kasaulogan, dugang ni mo sa 15 lumagan siyam, 24. So, 24, sabihin man ang tao sa 25. Kanto nga kung isulti ka ninyo, lumay-lapar ko yung hanto nakita na ko. In fact, I was the one who got this original dito sa City Library. Tugtong nga mo City Library, ito sa Kituloy na Pitsua. Dito na po matapligibo, man gina po, may gisubot ang library, akong ipasirukan. Niya soon sa pagkaunsa, pagkatang tuto, gawa ako. Abili ko, kisang gatan na nila, napag-ipirma niya, i-print routine niya. Di pa yung may i-print na. So, dali na ko
Xerox. Sunod semana puhon, maghatag na ko ninyo sa kinigil. Then you will say dito po it. O mga santos, karaan panahon, ningon nga, from process to Cadiz, the feast of the celebration of the birth of Christ, December 25, strongly, rapidly in diffusion like a miracle. So, December 25 was found genuine. Genuine is the birth of Christ. Ngayon, isubli ngayon ang itabo ni Zacarias. Magpakita sa anghel kaniya. The day of atonement was this day. And 6 months after, Angel Gabriel appeared to Mary and told Mary that she would conceive the power of the Holy Spirit, Jesus. And then that was December. March, count 9 months after March, that is December. So, sumpah, kemudian ng tingini, tinguan, pero nagkapasa ko, nasa, ini libro ni Henry Harris, List of Feasts, Listas ng Pista. That in December, if there are somewhat rain of ice, usually happen in the mountains, not in the plain. Sa ito, kupare sa ito, kaya December, tingwan ko na. Di ko kahit na at kamukuhan, December. O sa tela, dili ka na at kamukuhan. Kung doon na sa iwan ng ilo, at doon na sa bukid. So, makahimo din. Makahimo din, magpalandes kanila. Nga, panukway, nakatiman sa mga kanino nila, diya sa gawas, dili suod sila. So, ganun po kataro ni Cristo, very controversial, pero kining libro ha, yung Catechism, Catholic Encyclopedia, Volume 3, edition 1967. Tulo ko na yung pahina. Hindi na pahina ang kopya kay specific naman. Muna nga, ang mga kauban na ito, ayaw naman ito, ano na siyempre ng 5, kaya klaro na. Pakas mo din magpanahon, kaya klaro, hindi klaro. Pero sa old encyclopedia, very great controversy. San Juan Crisostomo, nagtugan ng mga uling. Tsaka mga tuig, muna yung ipadayan, ihandos ka naman eh. Mga tao sa iso, December 16. And it was accepted, north, south, west, the world. Mga monto kasteng, nasod sa kalimutan nung na Pasko, December 16 din. Isan sa mga Muslim Islam countries. Ito na may Christian dito, when Christmas is celebrated, mga Christmas cards, ipada, December 25. Taray isa. All over the world. Di kakakita, nasod, adunay pag sa ulo, o Pasko na rin December 25. Maraming it is miracles. It was so miraculously done to prove the diffusion of katak sa mga balita sa kumilagro na daling gidawat ang December 25 sa tubukan. Isa na sa napita. Isa sa mga napit sa mga protestante, December 25. At the Bible nila na mga protestante kay Christian bigyan po na ilan po nila. Pero sa mga Muslim, December 25. Sa India, mga Hinduism, kung sa hulog Pasko, meaning Christmas, on Christ's birth, December 25. Duly respected. Isa sa mga tinuan na bilhin na Kristiyano po. Yang pagtulunan ng moral anak ko nga, anindot ang kalibutan ko ginawa. Kaya ispunaw sa Pasko, ceasefire. Ang mga kira is ato, mag-ceasefire ang NPA, patok sa military, Philippine military.
tulong sila. All other nations are really subscribing a peace time when it is Christmas. So that is the pura. Ang panahon sa Pasko, pagkatapos ginawang tao, nirespito. Yan hindi ito kasing dansing kuminahon. Sagotin, bisa kita katay kong kasa, o di takadawa kong kasa, but very happy na ito kasing kasa. Hoy po Diyos, Monsignor, Jose Vitisilio, pisag asa po siya masay. Kanang siyam kakadlawon, 30 minutes before the Mass. Ako'y mo, antay ko pagkikulong. Nagugulina, nagutulong ka na. Nagugumpa ako musikasi mo na ako siya. Kapungutan itong pareha. Wakil nagkasunod. Alagad siya dito sa parokya niya sa ini. Argaw. Ito gamit ko. Upang mga parokya. Labing uhay niya parokya. Guadalupe. Ito gamit ko. Wala maningong makuki siya. Very meaningful for us. Siwi ko. Pero, nasa panahon ang patiwan sa kakasubok. Karasang Semana Santa. Ang mga huli, sulimdi kayo, ito kayong paminaw. Adlaw sa pumalando. Ang uminaw na doon sa batanon, bisag dili kay taas. Itaas on, pero hidong kayo kudilibyo sa after unque di religiste. Diyos ko, gano'ng kibiyang. Kurting doon ka mo, yan yan. Anak-anak ka na, huwag niya ang telo diri. Yan na ni siya, si God, simple ko Diyos. Yan ang kami. Ito pagkatulog. So, wala ko na higit pa kung ikabukod sa Semana Santa, lain sa doon pati. Malandong ka. Kasakitan ni Jesus, pasaan sa krus, kumasapon mo sila. Pati yan sa kasibuk, kumasapon mo sila. Kaya Jesus, nagpasaan sa krus. Sudan, nanyabaw, na binatay ang mga babae. Ngayon Jesus. Iya kita tahu. Siya yun. Hilang sila, nakita na sa nagpasaan sa mga tegro. Hindi Jesus kanila nyo, mga pagawin. Ilaki ang inyong mga. Ilaki ang inyong mga. Ayaw ko sa ilaki. Ayaw sa ilaki. So, wala. Sinasanta, malang. So, salamat kayo. Akong isahan nga, sunod semana, tagan ka magkasa kakupyan ini. Enlarge na kayo. Ako rin gamit yung mga viewers. Kung ano, itinong kayo dito. Para enlarge yung theologians. Dia patin. Litra ko litra. Kupya yun. Inutukuhaan niya ito. So, kanang akong yata yung artikul na mahuwa kayo responsorami. Salamat kayo. Kanan, Adam, Ampere. Kaya dito minyatong Sabado. Mahagnaw, bukit. Inatong yan sa bukit. Makita na rin mo ang bukit sa Balanban. Bukit sa Soria. Makita na rin mo dito sa West ang mga bukit sa Negros rin. Tumuhay na yun. Masarap na klima dito kay Bugnaw. Pagkamahat na namok, ang dingin pa ng buwan. Doon kay buwan. Doon kay bukit. Tungkol sa gipasan sa bukit nga mong itungas. Dili itungas kay itiniil. Sa kanan, namuray makatungas. General MacArthur, Chief Corwin. Ikatungo sa. Ituyo ko pagkaligid pa. Salamat. Malawang kayo, kayo si Jonggo. Di baklay naman. Dali na siya ka sumpay. Tuusap. Malaw mo sa likod. Kalaw mo sa libakon. Yung motor, iso kita, si Ner. Jeremia, dito. Buwan sa mga motor. Pero, wala ka, mabutan ko na kayo mo kinikit sa tapling. Kaya mo na nga natulog sila, mga speaker dito, nakapot sila si Carlo Godina, sila si Nini Sabarkis, kato na matingali si Brad Tam, sa Bornay, basta tuluki bunyi tayo. By the way, si Brad Crispin na po, lipay ko kay kasulti sila ni Milo
Yung kita ko ng bilo na kanya, siya, kaya yung ito ba? Kapagyan na yung ng ay. Kaya, siya des ka mong kauban na nakatay patulang. Kailan mo, itong karang na simple, kailan, Rudy Cabarro. Simple siya yung ilan na ilitan niya ng malay ng yung sekar inagin para ihalin na sa kamas yung na 90+% so ito langit kayo. Kailubong kayo, lay minister, ya, gusto din kayo, dito ito ng tungi niyang namunglo maligas. Bukan kayo dito. So muna nga, witnesses, kauban din niya ito ni Papa niya muro sa liyo, lulo ni mo, absenyo kapag na, kapag niya. Kaning group. It's I think that will be. So I think the age is enough to kwanta. Hinaw nitong paghandog niya. So, salamat kayo. Nagbuka ko, balikod ako, karang akong atang niyo, article lang ako about Christmas, December 25. Pero sunog, katag na po ninyo ang edit from the Encyclopedia. Catholic Encyclopedia, Volume 3, 1967 edition, page 725. Usap na ka, page. Yaway, kumatanda ka, no? Wala ba? Oh, yan. Salamat ha. O, si Pedro sa office ko sa retreat, ay kasi managpan pa sa Turkey. Yan. Nagkagilaw mo nyo, ha? Si Rudy, kapatid ko sumatay. Si Rudy na, ito disunti po ko ni Brother Crispin Tanto. Sa ito, Prophet, Lolo David. Sarap? Tatay? Nakasakay. Oo. Ano pa ito? Tawag niya ba? Tawag niya po. Lagi niya gusto nilo niya. Okay. Salamat kayo yung tanan. At company, taga-Guba. Then, at Rizal, safety, sa itong presidente, makapag-guest na national office. Doon na yung Zoom. Conference. National sa ngalan sa mga sanak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, sa ngalan ni Jesus, ngayon anak na mong ipangayo, ang imong landang o kahayan o pagkatiman, pagkapuma, batayan kami kanina. Losa kami o Diyos sa talang katalagman sa coronavirus, o bang mga sakit, madalim niya ang ibuong na mong pamilya. Ada sa Exodus 15:26, ingon ng Diyos Amahan, ang mga sakit na kung yatag na naglalay kayo ng sakit sa taga-Ehipto, kung silang magsugo ka na ko, kamo nga nagtuman sa kong nasugo, dili kamo takdan na nasa dina. Salamat kayo. Manalim din kami sa coronavirus. Tagi kami dugang kadasik, hindi kami malimot sa mga teksto ng among sa guluhon, tagi kami dugang pa na kinabuhi pagkalagad kanimo. Maghimaya kanimo. Uban sa panabang ni Santa Maria Virgen atong inahan, o atong mag-alam ko Santa Maria Virgen. Sa ngalan ni Jesus, ilong manunubos. Amen. Sa ngalan sa Mahal, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. May gabi.